Langga, so ngayon, bubuksan natin tong aking ginawang custard cake na which is nagkamali talaga ako. Hindi ko alam kung bakit. Grabe. So, masarap naman sana siya. Kaya lang, maling-mali lang talaga mga palangga. So, ito po siya mga palangga. Disaster. Oh God, ito po. Okay. So, ang gagawin natin, magmumukbang na lang tayo. Titignan natin kung, ano ba to? Sensya na ha. Ayan. So, titignan natin kung ano nga talaga yung mukha niya. So, maganda na sana yung leche plan eh. Saan ba ako? Dito. So, ayan. Kasi yung nangyari kasi, hinalo ko, paano ba yun? Hindi ako marunong maghiwa. Nasubra yata ako ng egg, mga langga. Ano ba ito? Sobrang egg ako eh. Sobrang lang yung siya talaga ng egg. Tapos, yung egg yolk, egg white, ayun, lagpas ako doon. Wala sa isip ko nung pinagdadamot ko. So, wait. So, mukha na siya masarap eh. Perfect kaya to. Ito yung plate natin. So, dito tayo. Uy, masarap naman pala siya, guys. Ayun, oh. Oh, diba? Oh, sakto naman siya, eh. Oh, hindi lang talaga siya umalsa. Ayan. Maganda naman pala siya. Pero hindi kasi umalsa yung cake ko. Yun yung problema natin. Pero maganda siya, guys, ah. Tingnan niyo mga palangga, oh. Yung aking leche plan, napaka-perfect. Yung cake lang. Yung chip ng cake sa taas is hindi. Mabibila akong tubig. Nauhaw ako. So, ayan. So, masarap din pala siya. Hindi lang talaga siya umalsa. Siguro dahil sa pag-cover ko dun sa foil, medyo maluwag. Medyo nakakalabas yung hangin. Hindi kaya, kasi nga ba ako nagkamali? Nilagyan ko rin ng parchment paper yung gilid ng baking pan. Ayun ang ano, kasi naka-steam lang naman siya. So, bakit ko pinatong dito? Yun, ano pa ba, saan pa ako nagkamali? Or di kaya sa egg talaga. Feeling ko talaga sa egg. Sobrang egg yung ano, meringue, dun sa part na yun. Parang dun ako nagkamali. Pero masarap siya. Wala akong tubig. Ayoko na mag-tape. Naantayin niyo ba ako? Kukuha lang akong tubig. Wait lang. So, ito na mga palangga. So, ayan. Kung nakikita niyo siya talaga, in fairness mga palangga, walang kaetyusan. Perfect naman siya eh, oh. Kaya, tingnan natin to. Tingnan niyo siya. Ayan. Kasi perfect naman sana siya sa taas, di ba? Ay, saan ba? Perfect naman siya mga palangga. See? Yung loob niya sana. Yung leche plan din sana. Perfect naman. Kaya lang talagang mali lang siya dun sa ano. Mali lang yung cake. Sarap. So, nagkamali ako dun sa cake. Sa chiffon cake. Malambot siya, fluffy siya, soft, kaya lang bagsak. So, huwag kayong mag-alala. Habang may gatas, may pag-asa. So, ayan yung mga palangga. I-try ko po ito ulit siguro next other day. Kailangan ko muna siyang ubusin, syempre. Pag natapos na to, gagawa ko ulit. Aayusin ko na. At, of course, sakto naman sana lahat eh. Sa gatas lang talaga. So, ayan mga palangga. So, ayan na nga sinasabi. Pale sweetest. Ayan. Bahala na magkamali tayo. At least matamis naman. Dito lang talaga o wala. Pero masarap.
para siyang egg pie. Ang nangyari is para siyang naging egg pie. Na yung pie yung ilalim. Yung syempre yung leche plan, okay din naman yung leche plan natin. Tsaka kung nakikita nyo po, pulang-pula talaga siya. Sana yung caramelize natin yung ganda. Ang ganda ng pagka-caramelize po. Tapos yung parang makikita nyo rin dito, ano siya, shiny-shiny yung sugar. Ayan. Wala eh. Doon talaga yata to sa itlog. Kasi hindi naman po pwede. Yun talaga mga palagay, ingatan nyo rin yun. Kung ano yung nakalagay sa measurement or kung ano yun talaga, so dapat sakto lang. Huwag sobra, lalo na dito sa chiffon cake kasi masyado siyang sensitive, napaka-delicate ng chiffon natin para sa custard. So kung ano lang po yung nilagay na ingredients, dapat yun lang talaga yung saktong-sakto lahat. Kasi pag sumobra ka minsan, yun po yung mahirap pag nagbe-bake tayo. Hindi po to gaya sa pagluluto lang ng ulam na kasi minsan pag maalat, pwede natin dagdagan ng tubig. Kung medyo tabang, pwede naman natin siyang dagdagan in the middle part or kahit sa last na part. Pero pag gumagawa po tayo ng cake or nagbe-bake po tayo, wala pong ganun. Wala na pong take 2 na uulitin natin kasi kailangan may mali. Yun na po yun. Pag natapos na siya, wala na talaga. So, kailangan mong umulit ulit. Panibagong recipe, panibagong gawa ulit. So, yun lang mga palangga. Pero, sarap pa rin. Parang isitin mo na lang egg pie. Egg pie yata ito siya. Egg pie talaga. Ano nangyari? Shoutout kay Lucky Bees na gumawa rin. Actually nga, natatawa nga ako kasi si Lucky Bees, nung gumagawa siya, tanong siya rin tanong sa akin. So sabi ko naman, steam mo muna yung ganyan-ganyan. Tapos ngayon, ako pa yung napalpak sa pinagagawa ko rin. Pero kung nakikita nyo rin, yung first ko, gumawa ako ng custard cake. Hindi lang masyado siyang light yun. Kung napapansin nyo is light yung top nun ng sugar. Kasi wala na po akong asukal nun. So inubos ko lang. Inubos ko lang yung natirang sugar, kaya hindi siya masyadong pulang-pula. Then hindi ko rin talaga siya pinakpula nun. Sinadya ko yun. Pero ito nga, sineryoso ko. Makikita nyo talaga, ano na talaga sana siya. Pulang-pula na sana siya. Perfect na yun sa taas. Yung cake lang. So, yung first ko na ginawa ng custard cake, yung mali ko po doon is nilagay ko po siya sa pinaka, yung parang mataas na ano, na molding, which is hindi dapat. Ito naman ngayon, nilagyan ko siya ng, dami kong parang mali eh. Nilagyan ko siya ng foil, pero medyo bukas. Siguro nakakapasok yung air doon sa, habang nag-steam, or di kaya doon sa egg nga na sobra po talaga ako ng egg. Kasi dampot lang ako ng dampot. Tapos napansin ko siya, late na, nung pagligpit ko na ng kalat, sabi ko, ba't ang dami kong eggshell? Dapat 4 lang. Ba't sobra-sobra yung eggshell ko? Tapos nagtaka din ako, pagbuhos ko ng meringue, bakit yung paggawa ko ng meringue, bakit grabe yung volume ng meringue ko, ang dami. Sabi ko, paano ko ito ginawa? Kasi ina-imagine ko, pour nga lang yung egg white. Tapos sobrang dami. So, yun na nga, naano ko na, sa egg pala. Pero masarap, ha? So, ayan mga palangga. Gawa tayo ulit. Habang may itlog, habang may gatas, may pag-asa. Huwag lang kayong susuko. Kasi masarap din talaga siya. Masarap, guys. Alam nyo ba noon, maliit pa ako, lagi ko ito pinapabili sa nanay ko. Ito lagi. Sabi ko, yung meron leche plan sa taas na cake. Yan lagi yun. Tapos syempre nung panahon na yun, mahal pa talaga yung mga cake, lalo na mga special cake na mga ganito. Siyempre, pag nakaka-afford ka lang nun, yung medyo maluwag-luwag sa buhay, parang ang hirap pumili ng cake noong panahon, lalo na ako nung maliit. So, nagkakaroon na ako ng cake pag kunyari may ginawa akong maganda sa school, yung parang something na may na-perfect ako na exam, or yung, lalo na pag nag-exam na, mataas yung grades ko, yung ganun. So, lagi ako may cake na bibili, na like yun. Sarap mga palangga. So, ano to, mukbang? Hindi ko naman kaya siya i-mukbang. So, please, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, share na rin, ha? Abangan niyo pong part 3. Abangan niyo po yung part 3 ng ating custard cake, mga palangga. Part 2 na to eh. Dami kong palpakan. Ewan ko ba? Basta ang sarap.
Ubus guys. Bigay ko to sa kapitbahay ko. Bigyan ko pala yung bata dun sa kabila. Tama na to kasi kailangan kong lumabas. Bibili tayo ng gatas. Ubus guys. Thank you so much for watching ha. Huwag niyo gayahin. Pero pwede nyo kainin ha. Wala pala akong kape. Kalimutan ko magkape. Bye guys, timpla mo na akong kape. Alam ko, kulang pala ng kape.